Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Reports Afternoon Edition. Action! Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action! Reports Afternoon Edition. Upods atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. JC, 8 minutos nakalikas sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa Labata, mayong hapon na naman. Yara kita sa Pizza Nuavina sa bulan sang Nobyembre, tuwing 2020. Napiaran ninyong temprano pa, dulom na ang kagabihon. Subong lang tawa nyo ba lang babapos ang langit kay dulom na. Kahapon ang takna ng alas 6, dulom na gidya. Ati siguro galain-lain man, nakataw sa siyang po, ataw sa nga panahon. May magdulom man at temprano importante, hindi lang magdulom ang wallet kag bulo sa raton. Inyong aksyon-aksyon na Marlon Hirwaya. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Ano mga balita ka dapat ato sa di pagkatutukan, una kita sa bahin sang balita lokal. Untat ginpasiradaan, bangod delikado ba si ang COVID-19, magdamo na naman. Mga beaches sa mga beaches, ang resort, beaches sa barangay Ponta Taytay, Bacolod. Kinadtuan sang kapulisan, mga tag-iya o kung nagadumalagin hambalan, untat anay sang operasyon. Langod pila kaadlaw man nga nakitaan ang mga tao nagtinumpok kag wala na madumduman nga may COVID-19 pa nga nagalambana. Una sa balita, una sa aksyon. Pagsupag sa health kag safety protocols, nakitaan nga nakomiter sang kalabanan. Ang syudad ganit na tingalaman kung nga nag-amo ining sitwasyon. Ang syudad yara pa sa General Community Quarantine kon JCQ nga quarantine classification. Ang report angot sa tuman kabarato nga sukot sa entrance fee. Isa sa ginhalinan kung nga nagdagsa ang mga tao sa amo nga lugar. Mga tao nga nagdagsa way lamang nagpaligo sa baybay, kundi naginom-inom pa sang makahulubog kag may ara man gani wala gid makabatas. Nagkuha sang mikropono kag nagsing along sa video key. Una sa balita, una sa aksyon. Isa pa ka nangin problema ko maduruman. Nangin kontrobersyal man nga party-party sa Art District Mandalagan, Bacolod nagligad gasman na. Ang picture kag video nag-viral sa social media, mga tao do sobra pa sa sapat. Bago lamang halin sa turil, bago lamang nabuyan sa turil, naghinugyaw, nagsinaot kag nag-inikitay. Amo-amo man ang sitwasyon. Ang COVID-19 nalipatan naman. Duha inay ka mga talulupang doon nga bagay nga dapat tutukan sa Bacolod. Kag dapat iba siguro nga hindi na madugagan pa. Tangod basi pilaghadlaw. Kimot na naman ang syudad sa pagbutyog sa mga COVID-19 positive nga tao. Hindi lang, kamay pa nga hindi lang matabo. Kung may nakakomentar giman sa pagsupak, dapat man nga pasabton, pasakaan kaso kung kinahanglanon. Una sa balita, una sa aksyon. 184 ka mga individual nagpaidalom sa surveillance test sa Bacolod karong adlaw. Suro kay City Administrator M. Ang. Samtang mga nabilin nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental. Aton kamustahon ang report sa nga PHO sa sunod lamang sa 2 ka semana
may mga lugar nga COVID-19 free na. 4 ka mga lugar: Calatrava, Moises Padilla, Pulupandan kag Don Salvador Benedicto. 0 na ang kaso. Ang sunod sang Cadiz, number 1 bagod ang active cases, yara pa sa 109. Si Governor Bong Lacson may panugyan sa mga LGUs angot sa reporting sang kaso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa balita nasyonal, patyanay nga balita. Initutuod diya nga patyanay mo. Mga preso nga mga maisog nga tao nagkinagamo, patay kon patay. Maximum Security Compound sa nga New Bilibid Prison, NBP, Muntinlupa City. Ang tao kung kaisa magalin sa Muntinlupa City sa New Bilibid Prison. Ang tawag sila maka-aksyon galing Munti, di ba? Hindi ka bag-ulo na salit sa Munti, ho? Oh. Muntinlupa City, mo? Amo nang ginatiniran sa mga tao nga sentensyado na sa mabugat nga mga kaso, tinayog sang krimen nga pinatyanay. Ang ginatawag nga riot. Mga mga Pinoy mag-aksyon, mga maisog ini. Way niya gatros. Ang resulta sa niya mag-aksyon, 3 patay, 64 pilason. Ang masabo-sabo na rin kamanti, Pinoy versus Pinoy. Ang kinagamo, nagsugod na 8 sang aga pa. Ang mga personnel gani sa Bureau of Correction ng Kumbiokor ginabakwit sa Hilway, ginsaylo sila sa Hilway nga lugar para hindi madalahig sa kinagamo. Ay basi kung galinupad lang mga batuhaw iningaw lang ang mga patalom sang handusanay. Imbestigasyon ko nanugid ang ginhalinan. Nagapadayon, tilaban-laban nga ini ang may koneksyon na naman sa away sa mga gangs sa sunod mismo sang prisuhan. Nagligad nga bulan dumduman nyo, may 7 man ka mga priso nagkalasamaran sa isa man karayot sa tunga sang grupo ginatuwag nga Sputnik kag Komando sa amo man nga lugar. Asa Maximum Security Compound man. Pinakamabudlay solbaron ini nga problema. Tangod bisan nano kabantay sa mga guwardya. Kung luyag kag luyagid nga magkinagamo sini mga maisog nga priso, matabo kag matabo gid. Ti, mas damo priso kumpara sa guwardya mo. Magkinagamong katunga labi sa kanabuon nga priso, mabantayan nyo na, mabantayan sa mga gwardya. Ang mga gwardya maka-aksyon, pasiguro man nila ng ina sa kaluwasan. Kita mo na kung binunanay na, isa agatos ka mga tao, nagapinatyanay. Di ang gwardya, puno lang bilog, mano ka matraka. Ang masubo-subo din ay maka-aksyon kung mayara sa hangga kadalahig ba ng mga tao. Nga priso man, nawagid sang angot sa ginagamo. Priso nga nagapakabuot para mahilway sang temprano bla. Ang DOJ, ang mo nagapadalagan sang NBP, may mando na nga investigasyon. Sino madaring napamatudan nga nakasala, piho nga ay manisbungog ya. Nga man, bisan pila pa ka mga kasong ihampol sa iya. Prisuhan man gyapon iya sini nga tiniran, kag sa prisuhan man sa gihapon manigulang. Una sa balita, una sa aksyon. Ari munohon ko gidni, Sinas, bag-o nga hepe sang kapulisan sa Pilipinas. Si Sinas sang Pilipinas. Bow. Una sa balita, una sa aksyon. Nga kay ang ngalan ni Sinas maka-aksyon nagkontrobersyal ni. Bangon sige na tuwag nga Manyanita. Ang pagharan sa isa ka birthday celebrant. Ginakusahan ining si Sinas nga nagsupag sa pagsulundan angon sa protokol sa COVID-19. Pero ang isyo maka-aksyon dasig pa sa ice cream nga natunaw kag nag-alimunaw. Ang Rango Police Major General Debold Sinas magauyat na siya sang pinakamataas nga pwesto sa PNP matapos pilion ni Presidente Rodrigo Duterte. Ngalan ni Duterte liluwat na naman diri nga medyo naman sahan. Bago diring si Sinas nagapangatubang subong sang kaso pa nga kriminal. Naging pasaka may kauntara sa natabo nga selebrasyon siya sa nga birthday sa tong bulan sa Mayo. Ti ang bulan sa Mayo ni ang COVID-19 nag-arangka na ni. May mga pagdumili na sila tuwag nga mass gatherings sa mga party-party
bangod sa enhanced community quarantine para malikuan ang COVID-19. Pero ang selebrasyon makaakson diagin dayon gid sa gihapon. Si Sinas magabiya ni siya sa SDO na nga pwesto ganiyatan subong National Capital Region Police Office Chief. Amo ni posisyon sang siya ang ginpalibutan sa isyu. Naglabot pas punto nga sang nga nangayo pa sa kanila isang pasaylo no sa publiko. Pero may paaman pa nga pagpanginawala sa akusasyon. Bangod suno sa iya ang pila ka mga pictures kagin palapta online edited. Ang iban kinuha sa mga daan nga picture. Pero kalabanan sa mga tao nagkulos moron kag nagsiling hinugay na. Abot ka na ni Rokit. Ambal sa mga tao ang kaso tubang. Pero si Presidente Rodrigo Duterte mag-aksyon parihuman kay Health Secretary Francisco Duquila. Ginpangapinan man si Sinas. Nagsiling nga hindi man dapat rin babasol si Sinas sa natabo. Bangod ang iya mga kaopod nga PNP o kon pulis. Amo to nagharana sa iya sa ika-55 anyos nga kaadlawan niya. Ang ginatuwag nga manyanita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:28 Action Radio Philippine Standard Time. Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga nagabonitor sa ato sa ring live stream, Tibrano pa, thank you so much. Sa ato sa ring YouTube, gabonitor man ang iban. Isan din lang, Facebook Live o kon YouTube sa Action Radio Bacolod. Malingaw ka na, may paabuton ka pa nga kwarta. Samo sa ring promo. May manawag sa inyo na gani sa cellphone nyo bala. May manawag na ka pa diritso mangkot anong radyo pamatian nyo. Isa lang gid sabat nyo Action Radio Bacolod, wala na sang iban pa. Okay. Iba noon tara maka-action ang ato sa ring observation report gikan sa ato sa ring patrol with Action John Diaz. Namunuhan ko maka-action nga ang gabi subong dasig magdulom. Lasing ko'y media na, pero latawan nyo bala kay dulom na tuod, no? Dulom na. Tayo man nga magtemprano pa dulom para magpuli ang iban. Una sa balita. Away na sa overhaul. Yaring patrol with Action John. Action John, mayong hapon please kabin. Balikan ta sa Action John na Action Hands. Nga plastar pa kato sa ding patrol. Sa sarigid nga mga trion, naglibot na sila temprano pa. Action John, aris Action John. Action John, please kabin. In fact, mag-reduction market, of course, sa musin ni oras pa lang, dulom na ang palibot. Kaya kung para natin, tinalikdan yung mga binudan, mga usually, kung ang musin ni Pendiempo, mga alas 6 o kung alas 6:30 sa gabi. Pero subong as early as 5:30 siniman nga hapon, dulom-dulom na ang palibot sa syudad. Makita natin nga mga street light, ginpasiga na, kag halos tanan nga masakyan, nga nagarambi yung sa dalaw na kapasiga naman sila tagsa ka mga suga. But siringon, ibang guro, hindi kamurot sa dalanon, o ibang timas ginpakamaayo na lang, mapasiga as early kay para makita ang ganila sa gusto karon na sitwasyon sa palibot sa syudad samtang sila nagabiyahe sila man tagsa ka mga salakyan mga ka-aksyon. Ang patrol karon live kita mismo naga-report diri man sa area sa Palangka Avenue, Dalan, Burgos mga ka-aksyon. Malapit diri sa may reclamation area kung sa rin sa lingapon may ginapatigayon man nga simultaneous operation katapos sa Negros Occidental Highway Patrol Group. Pero ang sa mandaring sitwasyon mga ka-aksyon sa lingapon makabig diri moderate to heavy Dr. Vivian traffic situation diri sa area man sa Gonzaga Lopez Aina. Amo gining lugar nga nakita naton sa lingapon nga medyo mga problema gid do kung traffic situation ang paghambalan. Isa ka rason kun nga nakita naton nga maburbugat ang traffic gid nga aton experience sa lingapon ka ang traffic enforcer nga ginpamtang sa Bacolod Traffic Authority Office. Amo na lamang ini nagamando sa dalagan sa trapiko sa mga mismo nga lugar mga ka-aksyon. Kaya nabaluan ining ginsangan sa Gonzaga Lopez Aina may nagapangsyon o kung nagagana na dira ang ila naman nga traffic lights galing kay mas ginpakamaayo sa nga mga otoridad nga ang mga traffic enforcers na lamang nga on duty amo ni ang magmando o kunabi magkalokar sa sitwasyon kung dalagan sa trapiko ang aton pagambalan mga ka-aksyon. Amo lang traffic situation dira. Abi kiti may mga salakyan gid man nagikan diri sa downtown area di nagapalapos sa may Las Palmas mga ka-aksyon. Kining Gonzaga Lopez Aina para sa tutaran nga matag para malapit diri sa may Bacolod South Ceres Terminal.
kung diretso naman kita from Gonzaga Lopezina, going dari Burgos Lopezina, sini nga po nakabig lamang dari nga light to moderate naman ang traffic separation. Compared mo dari sa may Gonzaga, dari sa may Burgos, medyo mabulubugaan ang traffic separation mga ka-aksyon. The same through kung diretso ka na sa area naman dari isang Ramos Lacson, kaya tidra magidlapos from Burgos Lopezina, diretso ka sa Kino Drive, then Bangka Lasal mga ka-aksyon, karon nga po light to moderate idamang ang traffic situation. And then kung diretso ka na panon sa magana man ang traffic dra, hindi gina mo sinatuman kabugat mga ka-aksyon. Kung sa ilo naman naton diri ang bahin sang Araneta, siniman nga po light to moderate ang traffic situation. Pero kung naton diri makitaan mga ka-aksyon ang karamuon sa mga salakyan nga nagalambiyong gikan sa may downtown area pagbawas sa Metro Bacolod, ang mga medyo madam-udam man sining hapon. Kung kanto naton diri ang aton ginagamtangan sa ningapon, bago ginamang nag-transfer naman sa isa ka location ang katabo sang Negros Occidental Highway Patrol Group diri sa area kay na may dumay mga anom na sila ka mga motorsiklo nga nagkaradakpan mga kaksyon kalabanan sila diri mo ni mga motor o mga driver abi nga wala sang mga lisensya, wala sok-sok sang helmet nga nagabiyahe lang nagabiyahe lang sa mga dalanon, wala sang proper gear, wala kulang abi ilang mga accessories sa motorsiklo mga ka-aksyon. Naman usually ang pila ka mga violation kagibanti of course out of route nga kundi ilan sila nagabiyahe abi. Halos yung mga nagkaradakpan mga motorsiklo kaya sige man wala na ito nabalaan kay iban nga mga lugar din sa Bacolod may operation man ang Highway Patrol Group like dito sa may Circumference Road sa Lingapon ginabantayan nila bilang mag-aksyon ang mga lagko masalakyan kung magalusot sila or may araman nga masalakyan mga ka-aksyon nga may mga violations man. Ari na diri bago ginamang nakaabot ang ang manugkuha na sining mga inog-impound nga mga salakyan mga ka-aksyon. Mayroon kung may mga 50 may ticket lang abi nga yatag sa imo pero kalabanan diri for impound nga mga motorsiklo. Mo na ganay sa tutaran nga mga ka-aksyon nga may mga salakyan o kung nagamaneho sa salakyan siguraduhon gid nga kompleto ang mga requirements, may mga lisensya dira, ang accessories o kung even mismo mga protective gear nga dapat suksukon nila kung sila ang nagabiyahe sa mga dalanon mga ka-aksyon. So famo na ang pinakauling sitwasyon sa palibot sa syudad manay na itong panahon sining hapon mabulubog na paniyan po mga ka-aksyon wala gid patimaan nga magulan. Hopefully hindi lang. Okay, kanami isa tong panyempo sa palibot sa syudad mga ka-aksyon. Pero basta mo sining panyempo namin gid malhigop sa mainit na kape. Pero kung kape ang aton pagabalar isa lang aton ginendorso sa inyo. Sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa bato na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Cellphone Plus Gold. Ako gali si Maya. May cisco sa ovary. Okay, thank you. Dari kita sa first batch sa ato sining mga ka-aksyon sa live stream. Ang Gabrito Rose Guevara, hello. Mary Jane Mendoza, Angeles Saunoy, hello. Melvin Piñafiel, Alex R. Monteza, mayong hapon, sir. Okay. Always giniyaway ni absent si Toto Alex Monteza. Ang matutod nga ka-aksyon. Rose Guevara, mga taong mga dungol ang tawag na sa election na Sir Marlon, gani man? Oo. Si Angeles Aunoy, mga tig-aulogid, hambalya. Ito mga violators bla sa quarantine ba? Gabat-ambat nubo, mabalik naman ka saka ba? Sus, nagbalik naman kita ato sa problema nga grabe. Alex Montesa, okay, salamat gid. Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon. Especially sa Malaka family sa Purok Santa Ana, Barangay 31. Thanks, stay safe, always, God bless. Jocelyn Arisivita Olak, good afternoon, Action Marlon. Araman si Giovanni Duhinog, good PM, Action Marlon. Tani diri sa aton sa Bacolod. Mag-free COVID naman amo, ginahulat na ito, ginapang muyugid. Ti ang makasabat sa maka-aksyon ang mga tao mismo, no?
Kita mismo nga bakulod nun. Jo Marie Pormentera, good PM Max Marlon, greet lang Jenny Perez sa Binalbagan. Mga Pinoy believe, mahal ni Alex Montesa. Patami sa Marlon sa Tribo Action 6-4 sa Barangay Granada, sa Family Ramirez Tijado or Kahada Family Silo sa Barangay Dabulao si Palay City, marabogid nga gracias. Bea Jonathan, good afternoon. Action Marlon, Loverboy. Si Kapuding, Bea Jonathan. Ayun si JM, sang Kapuding ba? Ayun ni si Tuto Bea Jonathan maglibod puding, kakalabutan siya sa NGC mo. Heaven, good afternoon. Minda namin, Minda. Good afternoon, Action Mar. Amugid na kay lapit sa luwag. Monitor gid kami diri sa Kawayan, Negros Occidental. Keep safe always, Action Mar. Mo to si Sinas. Lapit ka man to sa luwag to. Next, PNP Chief. Hindi man na magdugay ka 55 ni si Sinas. Pagka 56, ma-retire naman na sa mangita naman siya nagbulo sa iya. Evelyn Ipumuseno, mayong hapon Action Marlon, watching from Lower Bikutan, Taguig City. Doon di Tabaki, mayong hapon Action Marlon, God bless. Nung na to atong pulis balang nagwepa sang retirement ya, nag-resign sa kay natukiban nga may issue magaliangon sa illegal nga droga to bla. Joanne May King, good evening, watching from South Korea. Si Trig, si Ibos, yoga monitor dara sa area sa Barangay Tangob. Si Roth D. Kuzawa, good evening. Monitor lang ko watching from Tokyo, Japan. Sa mga taga-Japan. Ara si Cory Vidaha, mayong hapon, watching from Kuwait. From Japan to Kuwait. Okay. MJF Lily King, good afternoon. Joel Lagura, good afternoon, Action Marlon, watching live here sa Metro Manila. Alex Fuentes, naga-monitor man. Sa ato sa nga watch sa party, aber. Dari kita sa Babaw. Si Elizabeth Malakagamala, hello ma'am, good afternoon Action Mar, especially sa Malaka family sa Purok Santa Ana. Okay, Barangay 31, salamat kita. Si Inday Daliyasa, okay, araman si Sir Philip Alosagay, si Actionix, Tahom. Mari Pretty Mahilom, of course, araman na si Pari June Mahilom. Good day, Max Pare Marlon, watching her sa Lopez Housing, keep safe. Salamat, Gid. Mustaranda kay Pari June Mahilom. Alas 5:39. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring
Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, Sa Bacolod City Hall naman nga balita aton nahibaloon ang detalye. May kantaran sa 184 ka mga individual nagpaidalom sa surveillance test sa Bacolod. Subong adlaw. Aksyon Radio City Hall Report. Ibaloon tarugay-dugay ang detalye sa nga balita ni Action Arta Tayhupon surveillance test. Surveillance test makasulti sa 184 kabay pa nga magnegatibo na sila tanan. No? Pero galing kay nagligad to mga ginatos man to, gamay man to nga prosyentong mga nagpositive. Detalye sang balita with Action Art tayo po. Action Art, mayang gabi, please come in. May gabiaksyon na Marlon. Gabi na ganda no. Ha? Kalang-alang ko hapon o kung gabi na lang Pero kay kung dulom na. natawag mo yan, dulom na yun. Dulom na gani. Dulom na. Sabi ko gani kung gabi naman to. Huwag pagaling quarter to 6 pa man Gani lang. quarter to 6 pa lang, dulom na yan no. Piyara naman. Di ka malungkaran na. Nga basta na December, amo na na. Abo. Kabay pa nga mangin masanag bulsa ta December di man dulom. Pero ang latest na, kay nasa nga, nagpatigayon sa surveillance test ang city Bacolod. Ang kabilugan, Action Marlo, ang 184 ka mga individual ang nagkapatigayon sa surveillance test. Ang record na rin ni Ma'am Ang, 33 diri, mga frontliner halin sa EOC or Emergency Operations Center, while ang the rest sinakabidyo na ko, muning mga nabilin ng lawyers o mga trabahante sa slaughterhouse kag Subongban, ang sa mga merkado at lang in process ang gila siling ng mga compliant certificate. Amo na sila ang nagpaidalom sa surveillance test karon nga daw. Now, sunod ni kaya ang ginkalipay niya nga amo ni kadamo ang nagpartisipar pero giklaro niya nga di magapadayon pa ni Action Marlon in the coming days. In fact, isa sa mga ginalantaw nilang mahimo next in line sini amo ang mga BHERTS, no, mga Barangay Health Emergency Response Team sa tagsa ka mga barangay. Kay iti isa inisang importante nga test para mahibaluan, especially nga subong po ninyo na observar Action Marlon, nagtaas po ang case ng Bacolod City. So continuous ini nga himuon nga program sa city
government. Garing confirmation that parayag ni City Administrator kag nagatindog nga Executive Director sa EOC nga si Ma'am M. Ang. 151 ang mga market float Okay. kag sa slaughterhouse. Kag 33 ang aton mga frontline workers sa EOC. Oo. Mga members ng EOC nga nag-test. Kabidugan is 184. Kamo ang nag-participate. Pero sige na yan sila continuing ng aton nga surveillance testing. After sini, may next kita nga target. Ang aton mga BHERT, ang members ng BHERT, in short, mga barangay health workers, kaga mga miyembro sa barangay, nga mga naga-frontline man sa aton COVID interventions, ang mga COVID actions naton. So sila nang gapang lockdown, silang ga-monitor, silang kakadto sa mga paday sa mga positive, sa mga confirmed cases, ka close contact, kinanglan i-test naman na sila. Para man ma-protect man sila, mabalaan man nila, kag at the same time, ma-protect man ang ilang family. Amon Action Marlon, no, ang parayag ni City Administrator kag Executive Director sa EOC nga si Ma'am M. Ang. Actually, sila nga hapon, naging siya nakasabat, kaya karon lang man kahapon natapos ang ilang meeting. Pero why malamutan ang Son Marlon ang partido sa Randade bala sa may Bandalagan? Oo. Ulihi, nagsulod sa ilan nga why nila matalakay, possibly by tomorrow or the next day nila, Ay. talakayon hindi. Pero di kayang city legal to na ang napadalaan. Man mo, I don't know kung sa kay Ateneo Silito Bayatan, kung anong action ngayon sa city sini, na parte sa itong insidente. No? Kaya sa EOC, din email sila gali ang kuwan mo atong information or data. Officially, sinilang hapon nila man nabuksan kag nabasahan. Why na tiyempo kay ang iban naguna na nga members ng EOC Action Marlon. Kay buwas pa siguro, mamalan kung ano kita ang update. Pero most probably, ang silo, kasi may ara na yasang plano kung himuon nga tikang angot sa Action Marlon. Abarang pinagawa ng Pangunang balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, Action Art by Hukon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat sa report ni Action Art Tayhupon. Dapat gihatagan nila to sang prioridad ang issue dara sa may art district atong party bla. Ay ano pa ginaulat nila, di ba? Si kumadugwayan ba ni kag magalain pa ang dalagan sa investigasyon. Na 5:49. Oy, sa mga high blood, sa mga diabetic. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng Okay, si Martin Aliling, monitor. Si Remy Villamarso, good afternoon, Axomar, watching live sa FB, God bless. Si MD Zafar Pasa, thank you sa imo sa mensahe. Okay. Si Eddie Salhay, Alfonso Lavadea. Okay, kagawad Eddie Salhay. Alfonso Lavadea, nagabonitor man sa ato sa di nga pagpangalagad. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay.
Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalas... Latipod nga balita with Action Jan Diaz. Asunjan, sa balik ka report please kabin. Temporaryo nga ginpasagad ang Action Mars sa mga kapulisan ang tanan nga mga beach resort sa bahin sa barangay Punta Taytay, diri man mismo sa syudad sa Bacolod. Ini sa kasunod sang insidente nga nagluntad sa nagdinaguso ang mga bisita nga nagpadulong sa mga beach resort pinalikdan nga may nadlaw Action Mars ilabi na sa tong weekend. So diri kay Police Station number 9 Commander Police Lieutenant Gilbert Batiles nga ila diri na ibluan nga nagtuman kinamo sa mga nagapadulong sa mga beach resort sa may barangay Punta Taytay kag tanan haluson ang wala nagasunod sa mga protocol nga ginapatuman sa gobyerno ilabi na ang pagsuksok sa face mask, face shield kag ang pagsunod o kung pag-obserba sa gitawag na social o kung physical distancing. Sunod rin kay Batiles, luyag sa mga kapulisan nga malikawan ang paglapta o kung dalayon nga paglapta sang balatihan nga COVID-19 kag kung hindi magsunod ang tanan kag ilabi na ang pag-obserba sa mga minimum health protocol inida ko gid ang posibilidad nga magdamo pa ang malapnan sang balatian. Ginpatag rin ni Batiles nga ginpasadaan nila temporaryo ay ni mga beach resort kumo nga sa idalom sang general community quarantine amuning quarantine status sang syudad sang Bacolod wala pa ginapanagutan ang pagbukas sa mga beach resort Action Mar. According diri kay Batiles, ilan na ibaluan sila investigasyon ngayon kini mga beach resort nagmato-mato na sila bukas sang tinalikdan nga mga binulan kag wala sang panugot gikan sa lokal nga panguluhan o kun bisan pa sang Emergency Operations Center o kun EOC sang syudad sang Bacolod. Ginpatag pagitarin ni Batiles kaining mando initially nagaling din ni mismo man sa EOC sang Bacolod matapos sila makabaton sang report kag sila diri na ibaluan nga dara nagdagsa ang mga tao sa area sang barangay Punta Taytay Action Mars. So mga beach resort subong na nakabutang nga karatula nga close. But silingon, hindi sila pwede makabaton sa mga bisita o kung mga customer nga may luyagon magpaligo dira sa baybayon nga sakop sa barangay Punta Taytay Action Mars. Ginaklaro ko lang ang mando din ni Batiles epektibo karon nga adlaw kag dapat tanan gid nga mga beach resort sa bahin sang barangay Punta Taytay. Yari si Police Lieutenant Gilbert Batiles sa atong interview. Pasira, sir. Yes, so, pasira ko na yung daw hindi mo kontrol ang mga kwanta. Actually, bawal man na sila. Ginatagal lang natin sila kontrol. So, kung sira ko na okay. When sir nag-take effect, sir, ang temporary closure, sir? Wala man na sila wala man na sila gin-open. Gin-open sila lang man nag-open. Okay. No? Actually, maanabatian ang confirmation diri ni Police Lieutenant Gilbert Batiles ang Station Commander sa Police Station number 9. Sa karon, may duwa ka mga platoon leaders nga gin-assign dira mismo sa area sa barangay Punta Taytay. Kag may ara paginaksyon nga ginapatagan silang inoras nga mobile patrol agud ma-monitor ang sitwasyon kag kaimtangan sa palibot sa barangay Punta Taytay subong. According diri kay Batiles, ining area ginakabig nila nga area of concern. Dahil sa gitutukan sa karon sa mga kapulisan ining bahin sang barangay Punta Taytay. Karon sa pila ka mga news and public affairs program sa Action Radyo Bacolod, mayara na investigasyon ng mga kapulisan na kang tanan sining insidente na nagluntad dira sa may art district sa area sa Pagkagan atong nakuhaan lang sang video nga nag-viral over social media nga damo sang may nag-party dira kag Action Man na may pagpatag ang atong mga kapulisan base man sa report na ginpadangat sa ila sang organizer sang grupo nga mo kuntani may ara dira sang aktibidad nga ginapatigayon. Balik gikan sa patulang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Ula sa batulan sa Action sa Bacolod Action Radio.
Sa mga nagaproblema naman sila sa ring atay, hindi may pabatsagan, bangod may diferensyang atay, napamatudan sa mga pagtuon nga epektibo nga ang gubat sang Robilio Taxi nagamonitor ay iban nga mga nagpadala sila sa mga mensahe diwa. Ramona Azero, good afternoon. Watching from Barangay 35, Raman si Bing Barillo, good evening, Aksyon na Marlon. Salamat, Ophelia Galero Arce, watching live from Isabela. Para nga matapos-tapos ta ang mga nagpadala sa mensahe. Muna yung mga soldato sa mga ka-aksyon eh. Arin ang pinakabag-o kag pinaka-effective nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo, nagapabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa ato sa ring lawas. Ang epekto sa Masi. Iban nga balita ay tabalabutan tutok sa Action Firing Line with Action Brian Morden alas 7 of alas 9 isang gabi. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Ako naman Action Marlon Herobaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio.